Ang pinakamahalagang maintenance ng ating motor ay ang pag-change oil. Umabot na tayo ng 6,000 kilometers. Kaya from low grade na nilalagay nating langis dati, magpupuli synthetic na tayo. Gagamit tayo ngayon ng Shell Advance 10W40 fully synthetic. And of course, lagi tayo nagpapalit kasi ng oil filter kapag nag-change oil tayo. Ginagamit natin yung original na Barako 175 oil filter. Yun ang gamit natin. Hindi ko na kasi ginamit yung stock niya na washable. Mas okay pa rin kasi sa akin yung every time nagpapalit kasi siguradong mas nafi-filter, mas nalilinis pa rin talaga. Though pwede naman yung washable basta linisin lang maigi. Kaya ito, umpisa na natin. At dahil 2.2 liters ang laman ng ating oil pan, bumili tayo ng tatlo, 200 ml. Isasalin na lang natin dun sa may sukatan kasi ito walang sukatan eh. And then yung sobra niya, ipunin na lang natin para sa next change oil natin, meron na ulit. Yung ordinary na grade na na mga langis ay umaabot lang ng 1,000 to 1,500 kilometers. And this one is umaabot na siya ng 3,000 to 3,500 kilometers bago mag-change oil. Kaya mas makatipid pa rin tayo dito at saka mas smooth pa rin kasi ang takbo nito eh. Compare mo sa mga low grade na langis. Kasi ito mas mataas ang viscosity nito. Mas smooth siya kumbaga mag-run sa makina. Tsaka syempre mas matagal uminit. And kakailanganin lang natin dalawang lagayan ng langis na used oil dahil dalawa ang drainage nito. Isa dito sa may cambio. Yan. Isa dyan. Tsaka isa sa ilalim. Yan sa kanyang oil pan. Ako, nakita ba? Babaklasin lang natin dito sa may gilid niya. Sa may side cover. Nandito kasi yung nandito ko naman yung lagayan ng langis. Nga pala, nilagyan ko ng tornilyo to para siguradong hindi malaglag. Kaya tatanggalin din natin ng tornilyo to. Okay, so umpisa na natin. Sinuna na natin dito sa side. Yung magnetic din pala to. Kaya magnet na natin dito para siguradong hindi mawawala. Next na natin doon sa ilalim. Yan. So nandyan yung isa. Nandun naman sa ilalim yung isa. Baklasin na rin natin tong side cover. Lagay kasi ako ng tornilyo dito kasi nga marami akong nakikita sa group na nalalaglagan nito sa sa expressway. Syempre prevention para hindi na malaglag. Yan, lagyan na natin tornilyo. Yan. So yan yung itsura niya kasi. Winelding ko na lang dyan. Pangit ang pagkaka-welding ko. Ako lang tumira dyan eh. Dito yung lagay ng langis niya. Yan. Itong buong to, oil pan to. Oil pan lahat yan. Makawalan na natin to para mawala para lumakas yung pressure ng pagbaba. Para may hangin. So, dyan lang muna siya. And of course, babaklasin na rin natin tong lagay ng kanyang oil filter. Ito yon. Gamit ang number 8. See? Kung gaano siyang arome. Ayan. Okay, so linisin lang natin lahat itong mga to bago tayo magsalin ng bagong langis. At syempre, kung paano natin binaklas, doon din natin kakabit. Ito, nalinis na natin maayos. Tsaka muna. Yung bagong filter natin, nalagyan muna natin ng langis dito sa paikot nito. Kahit daliri lang natin. At paikot lang. At lubricant pa rin yan. Kung baga naging pondo na niya. There you go. Of course, the spring. Huwag kakalimutan. And lagyan na natin. And the cover. Itong cover niya pala, meron itong mga butas. So make sure na nakatapat siya, hindi pa baligtad.
ibalik na lang natin yung mga tornilyo niya. Siya nga pala, sa pagsasalin pala na ito, kailangan at least 1.7 muna na liters ang ilalagay dito. Tapos paandarin muna natin siya. Mga 3 minutes to 5 minutes. Para mag-circulate muna yung langis niya sa makina bago natin ilagay yung natitirang 500 ml. Kasi nga, pagka nilagay mo ng dire-diretso to na 2 liters agad-agad or 2.2 agad yung ilalagay mo dito, mapupuno to, aapaw to dito. Kaya kailangan niya munang 1.7, at least maximum of 1.7 pandar, tapos tsaka ilagay yung susunod. So after 3 minutes, yes, ginawa kong 3 minutes lang. Tingnan natin yung nangyari. Yun, empty na. Kaya pwede natin lagay ulit yung pangalawa. So nilagay na natin lahat. So ganun lang kadali. And ready na naman siya. At ayun na lang po muna sa ngayon. Sana may natutunan tayo. And sa mga gustong bumili ng Cafe 400, prepare na ninyo yung ganong karaming langis lagi pagka mag-change oil kayo. Ang sa akin kasi nangyari, change oil ako every 1,000 dati. Kasi nga mas prefer ko yung ganon para ma-wash muna lahat, matanggal muna lahat yung mga mga latak-latak na bakal bago ko magpupuli synthetic. Para at least ngayon 6,000 na siya, kahit papano malinis na yung loob niya. Bago ko at least ngayon every 3,000 yung palitan ngayon. And kayo, ano bang mas prefer ninyo? Yung ordinary na langis o yung fully synthetic? Maraming salamat ulit sa panonood. And God bless us all. Ciao.